kayo. Nga adda iti maysa nga programa nga iti pagsisinarakan tayo kabsat ket isu daytoy redemption story revisited. Taapay amin tayo kakabsat ket kayat tayo wenno kaayo tayo iti love story. Ket awan sa bali nga kapipintasan nga love story nga adalin tayo kakabsat. No saan nga daydi ayat ni Apo Dios iti tao nga ayayaten na. Iti kuna nakabsat ni Apo Jesus iti Juan 3:16. Takas talaunay iti panagayat iti Dios iti lubong. Nga inted na iti anak na abugbugtong. Ta sa sino man ang mamati ken kuana, saan ang mapukaw no di ket kadabiyag. Ito yung sentro ng ating pag-aaralan tuwing gabi ng Wednesday. Balik-balikan natin at ulit-ulitin natin yung dakilang pag-ibig ng Panginoon sa atin. Dahil hindi tayo magtatapos sa pag-aaral na yan. Una nakabsat iti maysang author nga intun no makadanon tayon iti langit. Ket kadua tayton digiti amin nga insalakan ni Apo Dios. Iti saan nga agpatingga iti panawen iti agnanayo. Subli-sublien tayto nga adalet daydi ayat ni Apo Dios nga panangisalakan na iti tunggal maysa kadagiti. Iti intay adalen itatta kakabsat nga Rabbi isuna iti paulo na our salvation is an act of God. Iti pannakaisalakan tayo ket aramid ni Apo Dios. Kayat ko kakabsat nga idalan kayo iti panagadal nga serken tayo iti nasantuan nga Biblia. Ang ating pag-aaralan ay dito lang sa salita ng Diyos, the Holy Bible, at wala nang iba pa. At kung mayroon mang ilustrasyon, at kung mayroon mang ibang maibibigay sa inyo, ito lang ay patutuo na ang salita ng Diyos ay buhay at ginamit ng Panginoon upang baguhin yung mga tao na ating gagamitin baling sa ating pag-aaral. Ang ating pag-aaral ay simple lamang. Ngunit mayroon bago tayo magpatuloy, mayroon kasing isang karakter ng Panginoon na gusto kong iparating sa inyo. Yung karakter na kung siya ay nangako, tutuparin niya ang kanyang pangako. No ni Apo Diyos itinangikari, tungpalin na daydi karin. Uray no imposiblin iti tao, ni Apo Diyos tungpalin na di karin na taapay, isuna iti nagkari. Malagip yung kakabsat daydi kapadasan ni Abraham. Inayaban ni Apo Diyos ni Abraham, ken ti pamilya na, asawa na nga ni Sarah, ket kuna napanawan nyo iti daga, iti amayo, ket aramideng kanto nga ama iti dakkel a nasyon. You will be the father of a great nation. Lumipas ang panahon, ngunit wala pa ring anak si Abraham at saka si Sarah. Hanggang sila ay matanda na. Kung si Sarah, wala na siyang, hindi na siya pwedeng magkakaanak dahil sa mga babae ko sa edad ng 80, siya ay nagmenopause na. Isang araw, ang Panginoon ay nakiusap kay Abraham. Isang gabi na walang buwan, bituin lang ang nakita niya. Sabi niya kay Abraham, Abraham, tumingin ka sa langit. Hindi tumangad ni Abraham, kunanan ni Apo Diyos, Abraham bilagam dagita bitwan. Apo Diyos mabilang. Kastanto iti kaado, iti henerasyon. Magmagna ni Abraham kakabsat iti litang, desert. Siyempre, no do desert, darat. Kuna naman ni Apo Diyos, Abraham, bilangan man iti binukil, digiti darat. Kuna naman ni Abraham kina Apo Diyos, Apo, ang kumamabil. Ang sabi ng Panginoon sa kanya, yan ang bilang ng inyong pagiging.
Ngunit sila'y matanda na. Isang araw, mayroong bisita itong si Abraham. Nakita niya na may lumalapit na 3 mga lalaki doon sa kanilang bahay. Ang bahay nila noon ay tulda lang, tents. Gaya nung kanyang palaging ginagawa, kumuha siya ng planggana, binigyan niya ng tubig, at doon, hinugasan niya ang paa ng kanyang mga bisita. Habang sila ay nagkwekwentuhan, iti ko na dadya bisita kay Abraham ay na ni Sarang asawa. Taim tunog umay atawan iti kastoy metla panawen kunanan dadya bisita. Adantun iti anak ni Sara alalaki. Ni Sara imlek kakabsat iti kwartuda at narinig nung bisita. Yung bisitang yun ay ang Panginoon. Kung mayroon kayong Biblia, markahan ninyo ang Genesis 18 verse 14. Ulitin ko, Genesis 18 verse 14. Ano ang sabi ng Panginoon? Is there anything hard for the Lord? Adda kadi iti narigat ken imposible iti Diyos. Mayroon bang isang bagay na hindi pwedeng gawin ng Diyos? Kung ang Diyos ay nangako, gagawin niya. Pagkatapos ng 1 taon, si Sarah nga ay nagkaanak at binigyan niya ng pangalan Isaac. Ang ating pag-aaralan ay Our Salvation, an Act of God. Ang unang babasahin natin ay dito sa libro ni Juan, 1 John chapter 5. 1 John chapter 5 verses 11 and 12. Babasahin ko sa English at saka babasahin ko rin sa Ilocano. Ang English sabi niya, and this is the testimony. God hath given us eternal life, and this life is in His Son. He who has the Son has life, and he who has not the Son does not have life. Anong sinabi ng Panginoon? Ang sinabi ng Panginoon ay ito ang patutuo. This is the testimony. Ngunit titignan natin the verse 10 muna. Ito kasi ang importante. Sa verse 10 sa Ilocano, ang sabi, timamati iti anak iti Diyos at daan iti pamaneknek, iti saan amamati iti Diyos iso pagbalinan ng ulbod. Ito po ang malaking usapin dito. Ang sabi ng Panginoon ay, yung maniniwala, mayroon siyang buhay. At yung hindi maniniwala, gagawin niya na ang Diyos ay sinungaling. Kung sasabihin ng Diyos sa akin o sa iyo, bakit mo ako gagawing sinungaling? Paano natin gagawing sinungaling ang Panginoon? No saan tayo nga patyen, dahi inbagana. Ano ba ang sinabi ng Panginoon? Verse 11, ket daytoy isu iti pamaneknek, at ti Diyos inikan na tayo iti biag. Anong sabi ng ating Bible? That God hath given us. Kung titignan natin yung salita na ginamit ng Panginoon sa Biblia, God hath given us. Ito kapatid ay past tense, nangyari na, naarami din. Iso nga dedyo ko na, our salvation is an act of God. Tapay, inaramid din ni Apo Diyos. Anya inaramid na, inted na, dedyo anak na. Ti kondisyon laeng kakabsat ket awaten tayo, dedyo nga inted na asagot. Kaslala ko adda kakabsat, agayem ta kumanya. Mabalin nga siyak iti mangited ken ka iti maysang asagot. Wenno sikay iti mangited kanyak iti maysang asagot. Adalang iti mabalin kakabsat nga aramiden no adda iti mangited ken ka iti maysang asagot. Umuna, awatem. Bikadwa, saan mo nga awaten? Ket ti kunana iti basbasaen tayo nga sao na Apo Dios kakabsat.
Ngano awaten tayo dayjay nga sagot. Anya dayjay nga sagot? Dayjay sagot ni Apo Dios nga anak na. Ket intun no inawat tayon dayjay nga sagot. Unana ni Apo Dios dito Juan 5 versikulo 11, addan kada tayo iti biag nagnanayon. Anyan nga nagpintas kakabsat. Saan tayo nga aramiden na daytoy ket narigat? Tapay daytoy pabuya the sin of this verse anya dayjay background daytoy nga bersikulo kakabsat ket makita ni Apo Dios nga arig na maysa nga saksi kakabsat. Apang kayo iti maysa nga korte? Iti korte no addan dayjay ayaban dayjay judge nga agsaksi. Ti aramiden dayjay clerk of court kabsat alain na dayjay Biblia. Ket dayjay agsaksi iparabaw na dayjay ima na dayjay Biblia. Sanan to ingato dayjay ima na ket agsapata. Nga iti isapatana to tell the truth and nothing but the truth. Arig na ni Apo Dios timakder kakabsat nga maysa nga saksi nga tibagana tibagak ket pudno ken pudno laeng tapay iti Dios saan pulos na agulbod. Iti amin nga ibagana ket isu iti pudno. Ket iti pudno nga inbagana nga inbaga ni Juan kakabsat. Inikan na tayo iti biag nagnanayon. Idi nga iyawat na dayjay anak na. Idi nga ited na dayjay nga sagot na tatikunana ti agikot iti anak. Dayjay awatem dayjay sagot. Anya ti kunana ni Apo Dios adda biag na. Ket iti saan nga mga ladayjay met asagot. Anya ti kunana ni Apo Dios awan ken kuana iti biag. Two simple things. Ni Apo Dios adda sagot na. Anya ramiden tayo awaten tayo kumakakabsat. Ket intun no awaten tayo mapagtalkan nga sa una ni Apo Dios adda iti biag nagnanayon. Inikkannakan iti biag nagnanayon. Kasanung kuna tayo dayta kakabsat. Apan tayo iti mikadua nga bersikulo nga kayat ko nga idanon kada kayo. Iti libro iti Roma, Romans chapter 11, verses 16 and 17. Basahag man ang iti English kakabsat. If the part of the dough offered as first fruits is holy, then the whole batch is holy. If the root is holy, so the branches. And if some of the branches had been broken off, and you, though an old wild olive shoot, had been grafted among the others, and now share the nourishing sap of the olive tree. Tapno maawatan tayo dahito kakabsat, iti surat ni Pablo iti Roma, agpaay kadati Christians in the city of Rome. Dayjay nga iglesia iti Roma kakabsat, buklen iti Hudyo, ken dagiti Hintel. Adadakkel a problema ijay gamin idi, dagiti Hintel handa nga awaten, dagiti Hudyo handa nga awaten dagiti Hintel, akamkameng ti iglesia. Ayaw nila. May division ng church. Dahil ang gusto ng mga Hudyo, dapat gagawin ang Hintel ang mga ritual na kanilang ginagawa. Ito ngayon ang sinabi ni Pablo sa kanila. Mayroon siyang inilarawan. Mayroong isang puno ng ulibo. Ang puno ng ulibong ito ay ang ating Panginoong Hesus. At ang sabi niya ay, ang ugat ay banal. Ang sanga ay banal. Ang puno ay banal. Kung ang ugat ay banal, at ang puno ay banal, at ang sanga ay banal, ano ang mga bunga? Ang mga bunga ay banal. Ang sabi ng Panginoon ay, ngunit mayroong mga sanga na pinutol ng Panginoon.
Mamaya yun ang pag-aaralan natin. Bakit ba may sanga na puputulin ng Panginoon? At mayroon ding inilarawan ng Panginoon. Mayroon ding isang puno, itilukano ko na balang, wild. Dahil wild ang puno, wild ang ugat. Anyang nga rutibungan na, di balang. Tinaramid ni Apo Diyos, nangala ka dayjay asanga, dayjay abalang nga ulibo. Ket insulbong na kunana have been grafted among the others. Ingraft na, insulbong na kadayjay ang ayan dagiti sanga asinipak na. Tatasaludso. No dayjay abalang asanga. Ket addan kakabsat ijay puon nga isu iti nasantuan. Ket dayjay ramot ket isu iti nasantuan. Ti saludsod adda kadi iti panagbalbaliw dayjay asanga nga adda itatatan nga naisulbong iti nasantuan a puon. Ni Pablo mismo kakabsat anya nga maysa nga idi a kriminal. Amun tayo nga ni Pablo kriminal. Tinagan na idi kay Saul. Awit-awit na kakabsat dayjay dinawat na ijay Jerusalem nga mapan kuma ijay Damascus. Tapno iti misyon na ket papatayin na digiti Kristiyano ijay Damascus. Taadda kakabsat dayjay gura ni Pablo kadagiti Kristiyano. Actually, adda ijay kakabsat idinatay wenno idi nga minalbalin nga martir ni Esteban when Stephen was being stoned. Saul was there. Nandun si Saulo. Ngunit alam natin ang nangyari na habang siya ay naglalakbay mula Jerusalem hanggang sa Damascus, God had called him and he became an apostle. Mayroon bang pagbabago? Sa buhay ni Pablo, mayroon. Na ang sinabi niya, hindi na ako ang nabubuhay. It's no longer me that live, but Christ liveth in me. Yung tao, sino man ang tatanggap doon sa handog ng Panginoon. Isagutan niyan, dahil isagot ni Apo Jesus. Ket intun no inawat nan, iti kunanan ni Pablo, si kakit na isulbungkan iti nasantuan nga puon, iti nasantuan nga ramot. Ket kunanan, nung nasantuan, agbalin kameten nga iti panagbiag mo ket nasantuan. Ket dayjay bungam metten ket nasantuan. Ni Apo Diyos madaydayaw kakabsat. Tapay, anyaman iti kasasaad tayo, anyaman iti basol anaramid tayo, ni Apo Diyos kabailan na, nga balbaliwan natin. Iti saludsod, apay, nga dadigit isa nga, anasipak. Numawatan tayo kabsat, apan tayo, iti may sama ng apaset, iti Biblia, iti Kapitulo 15, iti libro iti 1, John chapter 15. Kunana ni Apo Jesus, I am the true vine, and my Father is the gardener. He cuts off every branch in me that bears no fruit, while every branch that does bear fruit, he prunes so that it will even more fruitful. At it is, imbaganan ni Apo Jesus kapsat, itid ko iti background net. Kalkalpas de jay panagsanta Cena, the Lord's Supper. Kit ni Apo Jesus apanin kapsat, we are now entering into the last stages iti panagbiag ni Apo Jesus, iti rabaw iti daga, iti imay. Lumabas sila doon sa kwarto, doon sa bahay, at sila ay papunta doon sa Gethsemane.
Habang sila ay naglalakad, mayroon silang nadaanan na vineyard. Iti Israel kakabsat, adu iti mulada na upas. And then Jesus gave the lesson iti John 15. Una na, siya iti puon iti nembag na ubas. Ni Ama, isu iti agay ewan. He is the gardener. Inbagan ni Apo Jesus iti verse 2 kakabsat, nga dagayam iti dua a klase asanga nga daken kuana. Umuna, dayjay sanga nga saan nga bunga. Di kadua, dayjay sanga nga bunga. Anya iti ramiden ni Apo Diyos, Diyos Ama, since He is the gardener, kadigito'y duwang sanga. Umuna, dayjay saan nga bunga, put din na. Pag naputol na yan, nahuhulog sa lupa, natutuyo, naiipon, at sinusunod. Dahil yung mga sangang nagbunga, yung sanga na nagbubunga, ang ginagawa ng Ama, He prunes. Prunes. Iput din na, tapno dahil panang putid na, ket agbunga pa'y iti at. Amuyo kakabsat, iti panang putid ni Apo Diyos, ket dalusan na, una na niya, dahil panang putid, the process of pruning is a process of cleaning. Tapno dahil pan nakadalus kakabsat, ket isugayam iti ayan iti panagbunga. Kasano iti pan nakadalus tayo? Una na iti verse 3. Ket nadalusan kayon gapu iti saok nga insaok kada kayo. No basa tayo iti Biblia kakabsat. Daytoy nasantuan nga Biblia, dalusan na tayo tapay ni Apo Diyos isuti agsasaot ito. Nagsalutsudak ko makada kayo kabsa. Anya nga klase nga sanga iti kaya mga pagbalit. No salutsudin nyo no anya nga klase nga sanga iti kaya mga pagbalina. Sanga nagbunga. Ket uray pa'y kakabsat no adda nga ni Apo Diyos iti Ama. Ket puudan na, dalusan na, da iti panggap na gayam kagsat tapno agbunga. Iti kunak iti Ama, Father, do everything that you like. Prune me, clean me, tapno agbunga. Ang aking hihingilingin sa Panginoon lang ay, Panginoon, huwag na huwag mo akong tutukutin. In the discourse of Jesus, iti Mateo kakabsat ibagana, by their fruits we shall know them. Dahil panagbunga tayo kakabsat. At dalaang kadayjay nga panakiadda tayo kini Apo Jesus. Basa kakabsat iti pasit na kunan natin manan. Abide in me and I in you. As the branch cannot bear fruit by itself. Anya iti kunanan ni Apo Jesus, siya iti ubas da kayo iti santak. Iti agnaed kanya ket siya ken kuana daytoy agbunga iti adto. Dayjay sanga kakabsat nga saan agbunga nga naputed saanen pulos nga agbunga. Ngam dayjay sanga nga adda ken ni Apo Jesus, the branch that abide in the vine. Yung sanga na manatili doon sa puno, yun ay magbubunga. Gaano karami yung bunga? Ang sabi ng Panginoon, much fruit. Parami ng parami. Umad-ado tapay ni Apo Diyos daldalusan na tayo. Anya iti kunanan ni Apo Jesus, abide in me and I in you. Kem adda kakabsat iti kayat ko nga idanon kada kayo anya. Kunana, nga no anyaman verse 7, no agtaeng kayo kanya, ket
iti saok agtaengda kada kayo. Dawaten nyo iti anyaman akayat yung ket maaramid to kada kayo. Anya nga nagpintas kapsat, if you abide in me, kuna na and my words abide in you, ask anything that you want, and it will happen to you. Anya tikait mo nga dawaten kinapot Diyos kapsat. Tas sika nga rod dayjay ayaten na. Sika nga rod dayjay inikanan iti biag nagdanay. Sika nga rod dayjay insulbong na manipod iti atap asa nga ket inkabil na kan ni Apo Jesus. Sika nga rod dayjay sanga ijay ubas nga agbunga nga daldalusan na tapno agbunga pa iti ado. Ang tanong ng Panginoon, ano ang hiling mo sa kanya? Kung ako ang tatanungin, ang aking hiling lang ay na ako ay mahalin ng Panginoon. Linisin niya at magbubunga pa ng marami. Iti inadal tayo kabsat, ket kunana, ni Apo Diyos inikkan na tayon ita niya, biyag nagnanay. Nung ibinigay ng Panginoon ng kanyang anak, isang handog para sa iyo, isang handog para sa akin. At nung sa pamamagitan ng ating pananampalataya ay tinanggap natin ang handog ng Ama, mayroon na tayong buhay na walang hanggan. Ang sabi ng Panginoon sa atin ay, para ba tayong isang sanga? Datayo dahi sanga, balang, wild branch, nga inkabil ng Apo Jesus, yung buhay ng Panginoon, yun ang nagbigay sa atin ng bagong buhay. At ang bagong buhay natin ay makikita na sa pagbabago, the transformation that is in us. Payagan natin ng Panginoon, ang ating Ama, na anuman ang makikita niya sa ating buhay, na hadlang sa ating pamumunga ng marami, sasabihin natin sa Panginoon, Ama, gawin mo lahat. Wag na wag mo lang akong puputulin. Nung kami ay nandun sa Ilocos Sur, mayroon kaming karanasan. Mayroon dalawang tao na ibibigay ko ang kanilang tunay na pangalan. Ang una ay si Sergeant Rudy Bacruya. Ang pangalawa ay si Brother Felix Kaabay. Sino itong dalawang ito? Itong dalawang ito ay naging mga, yung sabi natin ginagamit ng mga politiko doon sa Ilocos. Isang araw ng Sabat, kami ay nagsimba doon sa Vigan City. Mayroon tayong church. At tinanong ni Brother Rudy, sabi niya, saan kayo uwi, Pastor? Gusto namin magbisita doon sa mga kamag-anak namin sa Santa Catalina. Sinabi ko sa kanya, apang kami pa'y manong ije subak, dita laod sa Santa Catalina. Si Brother Rudy ay mayroon siyang sasakyan, yung owner type na jeep. Sabi niya, sige, ihahatid na kita doon. Lugang kami, manipod tibigan, Santa Catalina, hingga na ijay baryo, ijay subak. Idi nga makadanon kami kabsat ijay balay, iti antiming, ni anti Mercedes. Kuna da di kasinsin ko ni Manong Johnny, Manong Aning. Idi nakapanawen da di nang itulot kanya. Among kasinsin ko na da di nagluganam. Ang aking pinsan ay kilala niya si Brother Rudy Bacruya. Kilala niya yung kanyang nakaraan. Ano yung kanyang nakaraan? Isa pong madilim na karanasan.
Sabi niya, mo? And then sabi ko, mo. Ang sabi ko sa kanya ay, si Brother Rody Bacruya ay membro ng Seventh-day Adventist Church. Ang sabi ng aking pinsan ay, paano nangyari yun? Dahil tinanggap ni Brother Rudy yung handog ng Panginoon. Tinanggap ni Brother Rudy ang ating Panginoong Hesus. Siya ay naging kagaya ng sanga na siya ngayon ay nabubuhay na sa Panginoong Hesus. Binago ng ating Panginoon. Hindi maniniwala yung aking pinsan, ngunit yun ang ginawa ng Panginoon sa buhay ni Brother Rudy. Sino naman itong si Felix Kaabay? Itong si Brother Felix Kaabay ay taga Cagayungan, Narvacan, Ilocos Sur. Kung doon po sa amin sa Ilocos Sur, at kung maririnig mo yung bayan na Narvacan, yung pangalan na lang ay hindi maganda, Narvacan. Ang ibig sabihin ay broken, Narvacan. It is just hindi magandang pakinggan. Ito ring si Brother Felix ay garon din ang karanasan, kagaya ni Brother Rudy. Ngunit mayroong nangyari. Ako'y pumunta sa kanilang bahay dahil kapatid ni na Brother Eddie Kaabay ito. Malapit lang yung bahay ni Brother Eddie Kaabay at saka yung kapatid niyang si Felix. Binisita ko, naging magkaibigan kami, nagadal kami ti Biblia. Iti mabiit apan nao. Inawat ni Brother Felix ni Apo Jesus. Ngunit habang kami ay nag-aaral, mayroon siyang palaging tinatanong sa akin. Sabi niya, Pastor, tatanggapin kaya ako ng Diyos sa aking karanasan? Hindi ko nasasabihin dito kung ano yung karanasan ni Brother Felix. Ang sabi ko sa kanya ay, Brother Felix, naalala mo yung kriminal na doon sa tabi ng ating Panginoon, doon sa Kalbaryo? Sabi niya, oo, dahil nagbabasa rin siya ng Biblia. Ang kriminal na yon, ang sinabi niya sa Panginoon, laglagipin nakto ako, no adda ka, hindi pagat. Anya itinsungbat ni Apo Jesus. When uray pa itata, agkadwatan to, hindi parais. Isang araw ng Sabat, kami ay pumunta mula sa Cagayungan hanggang sa Nalbo, Santa Maria, Ilocos. At isa sa mga nabinyagan yung hapon ng Sabadong ay si Brother Felix. Alam niyo, pagkatapos ng binyagan, nandun lang kami sa beach along the shore. Humingi siya o humiram siya ng cellphone. May nagbigay sa kanya. At nung binigyan siya ng cellphone, mayroon siyang number na idinayal. At tinitignan namin, sino kayang tatawagan ni itong si Felix? At nung tinawagan niya, sabi niya, hello. On the other line, may sumagot. At ang sabi ni Brother Felix sa kanya, Gob, ang tinatawagan niya pala ang gobernador ng Ilocos Sur. Gob, sabi niya, ako na ay Kristiyano. Ang sabi ng naka-loudspeaker, sabi ni gobernador, naimbag sabi niya. At sinabi niya, nagpabautisara kon ko. May sakon ang membro iti Seventh Adventist Church. Sabi ni gobernador sa linya, naimbag very good, sabi niya. Si Pastor Rafanan po ang nagbinyag sa akin. Kilala ako ni gobernador. Ang sabi ni gobernador, sige, magpakabait ka. Ano ang sinabi ng ating Panginoon? Tayo ay babaguhin ng Panginoon. Bakit?
Kung tinanggap natin ang Panginoon na ating tagapagligtas, tayo yung sanga. We are now in Christ. And the life of Christ is the life that we live. Ang sabi ni Pablo, I can do all things through Christ that strengthens. Iti kararagmi kakabsat. Ket daytoy nga inadal tayo tatta. Redemption story revisited. Ket maitit kada kayo dayjay nga namnama. Nga ni Apo Diyos ay ayaten na. Ni Apo Diyos ay ayaten na. Ket no nawat tayon dayjay asab. Di ko na ni Apo Jesus adaken kan. Ket agtultuloy tayo kung magbiyak. Nga di kiti amin nga ramit ket tayo. Isulaeng iti panggap tayo. Ket madaydayaw iti napatay anagan iti Diyos nga nagayat. Ang kanayon ko kabsat akayat may idanin day tamayan. Ket sapay ko ma tatangrabi napatid keren manen dayjay nga panakirelasyon tayo kita. Pagkararag tayo.